Kumarga na! Kumarga! Sa kuhang video ng isang netizen online, kita ang tila ala Spider-Man move ng lalaking yan matapos tumalon sa dalawang palapag na bahay sa barangay San Vicente, Urdaneta City, Pangasinan hapon nung linggo, July 26. Ang lalaki hindi lang basta nag-clicks, paraan niya kasi ito para tumakas matapos manloob ng isang bahay at tangayin ang isang cellphone. Hindi pa pala lumalabas dyan. Retrieve nila yung cellphone ko. Nag-reveal sa bahay. Sinubukan pa nitong tumakas at dumaan sa ilog pero na-corner kalaunan at kinuyog ng mga residente. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang Urdaneta PNP matapos hindi magsampa ng kaso ang biktima pero nagpaalala sa mga residente na maging mapagmatsyag sa paligid. Hoy! Sabatin natin dito, oh. Sabatin natin. Hoy! Wag ka! Hoy! Hoy! Angel Arquero, RNG News.